Yan lang. Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa aking YouTube channel dito sa Louie TV. This time mga kalakwatsa, hindi tayo maglalakwatsa dahil masusubukan natin at makikita natin ang pamumuhay dito sa probinsya. Ika nga sabi nila, primitive life. So ano pang hinihintay natin? Tara! So mga kalakwatsa, kasama ko ngayon ang isa sa mga vloggers din dito sa San Quintin, ang Ilocano Vlog. Isa rin akong taga-subaybay niya dahil maganda rin ang mga content niya mga kalakwatsa. At ngayon nga, masusubukan natin at ipapakita natin kung paano mamuhay dito sa probinsya. What's up guys? Ako nga pala si Ilocano Vlog at taga dito ako sa barangay ng Hapugan. So ako ay vlogger dito sa Hapugan at aking content po ay Cuts in Coke, exotic, hiking, adventure. At kung gusto niyo pong makita ang ating content, silipin nyo lang po sa aking YouTube channel, Ilocano Vlog. Yun lang po, maraming salamat. At don't forget to like and subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Salamat Sir Ilocano Vlog at salamat din sa pag-unlock dito sa Louie TV. At mga kalakwatsa, hindi lang iisa ang kasama natin ngayon dito sa ating collaboration sa aking YouTube channel. Mga kalakwatsa, ating i-welcome ang isa pang vlogger na si PJ Motovlog. So yun, ako nga po nga pala si PJ Motovlog. Ang kino-content ko po is pag-ride. Tapos yun, nagipag-collab po ako kay na Sir Louie at saka kay Ilocano Vlog. So huwag niyo pong kakalimutan na subscribe ang aking channel, PJ Moto. Ipindot na lang po yung notification bell. Paki-like and share na rin po. Maraming salamat. So grabe mga kalakwatsa, excited na ako ipapakita natin kung paano mamuhay at mangisda dito sa Dipalo River. At syempre hindi lang natin ipapakita mga kalakwatsa, kundi susubukan din natin. So umpisahin na natin mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, nandito na tayo, malapit na tayo, nasa kalagitnaan na tayo. So fighting pa rin, let's go! Okay mga kalakwatsa, grabe sa haba-haba ng nilakbay natin, nakarating na rin tayo sa site kung saan tayo mangingisda mga kalakwatsa. Tara mga kalakwatsa, ipapakita namin at susubukan para ma-experience natin ang mano-manong pangingisda dito pa rin sa Dipalo River. Okay mga kalakwatsa, kasama ko na si Ilocano Vlog at tuturuan niya tayo kung paano mangisda ng mano-mano. Sir, ano po ba yung hawak po ninyo ngayon? So yung gagamitin natin na pangharang doon sa ating ilalagay na tinatawag namin na kaskasag. So yung net na yon, doon po sila papasok at ito po yung gagamitin natin pangharang para hindi po sila makalusot. Okay. So yun po yung ating gagawin. Kalakwatsa, so ito na nga po, tinatawag po itong kaskasag. Para po siyang manual fish net talaga. So talagang mano-mano nating huliin yung mga isda. Hello mga kalakwatsa, habang hinahanda ang ating mano-manong pangingisda, interviewin ko muna si PJ Motovlog. Kamusta naman po ang paglalakbay natin dito sa Dipalo River? So yun, grabe. Hindi ko expect na ganun para din kalayo. Then first time ko ulit pumunta rito. Pero bata ako, dito na ako. Pero ngayon lang ulit ako pumunta. So hindi ko alam kung paano itong pangingisda nila ngayon.
So nakikita ko rin siya sa kanyang channel, napapanood ko rin. Kaya tatry ko ngayon kung paano experience din dito. Ayun, sa mga kalakwatsa, abangan ninyo dahil hinahanda na ang ating mano-manong pangingisda. Watch out lang mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, so habang hinahanda natin or habang hinuhuli natin yung mga maliliit na isda sa ating hinahandang mini fish net, ngayon po ay nanguhuli po tayo ng maliliit na crab. So tignan natin mga kalakwatsa kung makakakuha tayo or makakahuli dito ng maliliit na crab. Dito pa rin sa Dipalo River. Okay mga kalakwatsa, so eto na nga, grabe, hindi ako makapaniwala, talagang nakahuli tayo ng maliliit na isda at maliliit na crabs mga kalakwatsa. So ito ay lulutuin natin yan maya-maya lang, grabe, hindi talaga ako makapaniwala, pero napakagandang biyaya ito dito sa Dipalo River. Alright mga kalakwatsa, ito na ang pinakahihintay ko at pinakahihintay ng lahat. Luto ng ating pagkain mga kalakwatsa. Again mga kalakwatsa, napanood nyo naman kung paano hinuli nila Ilocano Blood at JP Motovlog ang ating pagkain ngayon. So, Ilocano Blood, ilang years or ilang taon mo na bang ginagawa yung pangingisdang ganito? Ginawa ko po to Louie TV, siguro nagilag ako ng 15. Sinasama na ako ng tatay ko dati dahil hindi nga kami nakapagtapos ng pag-aaral. So, tinuro sa amin ng tatay namin kung paano manghuli ng bunog o bias Tagalog dito sa Dipalo River. So mula po nung hindi pa na-discover tong Dipalo ay ginagawa na namin yan. So ang masasabi ko lang sa mga gustong pumasyal dito sa Dipalo River ay yung mga gustong pumasyal dito ay pwede nyo po akong hanapin dyan sa Barangay ng Apugan. Rolly Cabrera po ang pangalan ko. So pwede ko po kayong samahan at yun lang po, Louie TV. Ayun, grabe mga kalakwatsa, meron ng pwedeng sumama mga kalakwatsa si Sir Rolly. I-contact lang natin. Again, mag-subscribe na sa kanyang YouTube channel mga kalakwatsa, Ilocano Blood. So, Ilocano Blood, ano yung pwede mong tips or payo sa mga viewers natin ngayon na gustong mangisda rin ng tulad ng ginawa natin dito? So ang may papayo ko lang sa kanila ay dapat kung gusto na talaga nilang dumayo dito at manghuli ng bunog, kailangan talagang mayroon silang kasama na taga rito sa aming baryo dahil siyempre mahirap na din pag madisgrasya kasi may mga taon din dito kasi mga nawala dati. So yun lang mapapayo ko sa kanila. Ayun, maraming salamat Sir Rolly. At disclaimer lang mga kalakwatsa, hindi rin basta-basta nakakapunta dito sa site na ito at kailangan pa rin po natin magpaalam po sa namamahala po dito sa Dipalo River. So ano pang hinintay natin? Tikman na natin ang sinigang na pating! Ay, joke lang mga kalakwatsa. So ang sinigang na inahanda sa atin ni Ilocano Blood at ni PJ Motovlog. Okay mga kalakwatsa, so yun na nga, nakita natin at na-experience natin kung paano mangisda ng mano-mano. So maraming salamat ulit kay Ilocano Blood. Mag-subscribe na sa YouTube channel ni Ilocano Blood at syempre, at isa pa naming kasama si PJ Motovlog at mag-subscribe na rin po kayo sa kanyang YouTube channel mga kalakwatsa. Share ko lang yung experience ko dito mga kalakwatsa. Grabe,
medyo nakakapagod siya dahil pataas, pababa yung dinadaanan namin, pero sobrang worth it naman yung makikita mo sa nature at hindi ko rin inaakala personally na talagang meron tayong mahuhuling isda at maliliit na crabs sa pinuntahan natin. So kita ko kung paano pinangalagahan ng mga namamahala dito sa Dipalo River ang ilog ng San Quintin. So mga kalakwatsa, bisitahin nyo ang Dipalo River. Napakagandang ilog nito sa San Quintin, Pangasinan, at paniguradong mag-enjoy kayo mga kalakwatsa. So again mga kalakwatsa, kita-kits ulit tayo sa susunod kong vlog dito pa rin sa Louie TV. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na sa aking YouTube channel dito sa Louie TV dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Sa aming paglalakbay, may mga napansin kaming mga basag na bote at konting basura sa aming daanan. Nakita naman natin mga kalakwatsa kung gaano kaganda ang Dipalo River. Kaya naman hinihikayat ko pong alagaan natin ang ating kalikasan upang tuloy-tuloy ang biyaya na ibigay nito sa atin. Maging responsable po tayo sa ating kalikasan at ito ay ating alagaan. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.